Puspusan na ang paghihigpit ng Mariveles IATF sa pagpapatupad ng samut-saring health at safety measures upang pigilan ang lumulobong kaso ng COVID-19 sa lugar. Sa kanilang latest COVID bulletin, 659 ang aktibong kaso ng COVID sa bayan. Base sa report ng Octa Research noong July 18 hanggang July 24, 47 ang daily average ng COVID cases sa Mariveles. Mas mababa ito kumpara sa 64 daily average cases noong mga nakaraang linggo. Subalit ayon sa Octa, maituturing pa ring critical risk area ang bayan dahil sa kasalukuyang sitwasyon nito. Kaya naman ang lokal na pamahalaan patuloy sa monitoring sa galaw ng mga tao. Nagkaroon na rin ng barangay lockdown at may mga security personnel na rin sa mga pampublikong lugar upang maiwasan ang kumpulan ng tao. Ang palengke na araw-araw puntahan ng mga residente, bantay sarado na rin. Nakapagod na pa ang pandemya ito. Subalit, kailangan po nating magpatuloy. Kailangan po nating ayusin ang ating mga protocol. Kailangan po sumunod ang lahat ng ating mga mamamayan. So hindi po, saan po tayo pupulutin? Napakarami na pong namamatay. Inanunsyo rin ng Mariveles Mental Wellness and General Hospital na lahat ng psychiatric consultation mula August hanggang September ay gagawin via teleconsultation o online check-up. Ito'y upang hindi na dumayo pa ang mga non-Mariveles residents sa naturang pasilidad. Samantala, patuloy ring lumulobo ang kaso ng COVID-19 Delta variant sa lalawigan. Ayon sa report ng Provincial IATF, ito'y kadalasang galing sa mga APOR o Authorized Persons Outside Residents na nakapanghawa sa kani-kanilang pamilya. Na meron tayong additional na 7 galing sa Delta variant. So ang total natin as of today, officially, ay 14. Sa July 26 COVID report ng Bataan, umabot na sa 13,252 ang kumpirmadong kaso sa lalawigan. 1,531 ang active cases, 466 ang namatay, at 11,255 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.